So, hintay-hintay muna tayo ng mga manonood. Sa kwentuhang gagamba lang muna tayo, syempre, habang nakatambay tayo. What's up mga kadagit? Shoutout muna tayo ha. Time out muna tayo sa spider fight. Siguro bukas na tayo maglalaban ng gagamba. Dahil naiba tayo ng schedule. Panghapon na tayo, kaya hindi na tayo makakapaglaban ng gagamba. Pero meron pa rin naman, siguro sa isang araw upload ako kahit isang spider fight. So yun, shoutout muna tayo kay It's Your Boy, ano to, RFB C Nail, sino ba to? Shoutout sa iyo sir. Algers Apale, shoutout. Asya Togle, Eman Galar, Taloy Eno, Allen Santos, yan mga shoutout sa inyo lahat. Andre Martir, Alerga, ano to, Apela, Apale, Apel, Alexandre Lobrayo, Lobarbio, Joanna Morera, shoutout sa iyo. Andrea Di Macali, shoutout. Ayan. Marjorie, sino to? Marjorie Bigino. Sa mga nagtatanong kung saan ba gustong bumili ng mga gagambang Japan, mga gagambang Masbate line, Cebu line, meron po ako mga alam na mga nagre-reseller niyan. Punta po kayo sa description, hanapin nyo po yung page ko, mag-join po kayo, doon po tayo magkwentuhan, mag-usap, katulad ng mga nakakarami kong subscriber, na mga solid na kadagit na nakikipagkwentuhan sa akin, nakikipag-usap on chat. Yan, hindi po kasi tayo pwede dito mag sale sa YouTube, kaya doon po tayo mag-usap-usap. Sa ngayon, shoutout muna tayo. Micaela Abila, shoutout sa iyo sir. Babae tayo. Joanna Morera, I love you too. I love you too. Yan. Princess Serbillion, Lanao Slasher, shoutout. Si Eman, yan, shoutout kay Eman. Naka-duty tayo ngayon naupo lang tayo dito kasi break time. Isa tayong enforcer o motorcycle unit. Ano to? Julius Balmes, Ramel Torreon Dayon, shoutout sa inyo Reggie, shoutout po kay Reggie, yan, from Taiwan. Taloy Eno, pa-shoutout kay Boss Gagambino. Tatanggap ko na ang yun, yan si Gagambino pa, ano yan yayamanin niya si Gagambino Prince Servilio, Charles De Castro, shoutout sa iyo Charles. Yan. Sa mga nagtatanong sa akin kung paano ba magkondisyon ng gagamba, para kasi sa akin, ang kondisyon ng gagamba, napakadali lang Kunyari, bagong huli yung gagamba. 3 days mo siyang palakad-lakadin lang sa sa stick yan. Araw-araw mo lang siya padumihin.
Palalakarin mo siya, painumin mo ng tubig, pakainin mo ng insekto. Isang beses lang, pagka panlaban ha, 3 days mo siya, isang beses mo lang siya papakainin sa loob ng 3 araw. Ang gagawin mo lang sa kanya, padudumihin mo lang siya, palalakarin mo sa stick, then pahahamugan mo, saka mo isabak sa laban. Tsak na malakas, tsak na gutom na gutom. Huwag mo siyang ibababad sa kulungan lang na hindi kumakain, hindi umiinom ng tubig, hindi napapahamugan. Kasi mangunguluntoy yung gagamba mo. Maniwala kayo sa hindi. Bata pa ako, nagagamba na ako. Pero 2019, ito lang ako nag-vlog ng tungkol sa gagamba. Dahil na-inspire ako dyan, kala Dix, kala Ivan, yan. Sana nga minsan mamit din natin yan. Shoutout din kay Jason Webb. Si Jason Webb, minsan ko na sinabi na pag naka 1,000 subscribers si Jason Webb, mamimigay ako ng isang tarantula at saka 10 gagamba. At siya rin ang mamimili ha. At 1,500 subscriber naman, 1,500 subscriber naman, at 1,500 subscriber naman para kay Gagambino. Gagambinoy, yan, kay Gagambinoy pala. Ayan, si Gagambinoy, pag naka 1,500 subscriber yan, saka ako mamimigay ang tarantula at saka 10 gagamba yata o 20 pieces yung sinabi ko. At siya rin po yung mamimili. Shoutout din kay Saldi TV. Saldi TV yan, naggagagamba rin yan. Panoorin nyo. Sa mga nag-PPM sa akin, hindi po ako nagpo-promote ng channel at nanghihingi Kung meron po nagbibigay sa akin, kusang loob po yun. Si Gambino po ang unang-unang tinulungan ko, at saka si Gala Myers. Nagkaroon sila ng ads. Congratulations sa inyo. Sumunod po si Emil Leonario at saka si Gagambinoy. Nagkaroon sila po ng ads. Congrats din po sa inyo dahil na-approve na rin sila ng YouTube. Meron pa tayong dalawang tinutulungan, si Jason Webb at saka si Saldi TV. Mag-like kayo dyan, mag-subscribe. Mamimigay po tayo ng gagamba pagka na-approve na sila, o kahit na 1,000 subscriber, 1,500 sila po mamimili. Yan. Sige. JC Tamayo. Yun Idol, paano ba manghuli ng gagamba? Napakadali lang po manghuli ng gagamba. Kung tutusin, napakadali lang po. Hahanapin nyo lang po yung kauli-hulihang sapot ng gagamba pag naghahanap po kayo kung saan sila nanggagaling hanggang sa pababa, pagkatanghalin tapat yun Napakadali lang po. Parang yung ginagawa po ni Dix, manood po kayo kay Dix. Matututo po kayo kung paano maghanap ng gagamba sa umaga, sa tanghali. Kaya iba naman, nangahunt siya ng gagamba sa gabi. Meron din naman sa umaga. Pero panoorin nyo yung last na upload ni Jason Webb. Naghunt siya ng gabi. Dami niya rin nakita, siguro mga 6 yata yung nahuli niyang gagamba. Kaya lang, biglang umulan kaya bigla siyang nag-pack up siya bumacho siya from Bulacan, lumarga siya ng Laguna yata para lang maghunt ng gagamba. Ayan Emilio Nari Boxing pala yan. Dating nag-ano ng gagamba yan. Then ngayon na parang sa kwento na siya. Marami rin kayo matututunan dyan. Siyempre sa utol ko, JMix Official, yan ang pinaka-utak ng pag-vlog ko. Yan ako natuto. Yan yung nagturo sa akin, natulungan ko lahat ng mga vlogger na nag-uumpisa pa lang. Agnes, Barrientos, Agnes Barrientos, John Mark Castañeda, shoutout sa iyo sir, solid ka dagit yan, malupit yan. John Mark, mag-ano ka sa akin, mag-PM ka sa akin sa Facebook o sa page ko, hanapin mo, John Mark. Padadalang kita ng isang tarantula at saka 20 piraso na gagamba. Hindi man derby size yun, pero ikaw na bahala, basta may mapaglaruan ka lang, may mapaglibangan ka. At yung tarantula, ayun, naputol tayo kasi may tumawag sa akin. Narinig nyo naman siguro pinag-usapan namin kung na-record. Jemar Magdaye from Lemery, Batangas. Kasi merong gagamba ako ipapadala niya, ayaw naman tanggapin ng LBC. Maarte. Yung ibang LBC naman nakakatanggap. So, Philippine Street Basketball, shoutout sa iyo sir. Bagong vlogger ako ng gagamba idol. Pakisuportahan ako, thank you and God bless.
Millionary Boxing, wala na ba tong live niya? Kadagit, traffic na, ha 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 ha. Ayos, okay lang yan. Meron tayong kabady dyan. Sino to? Jaarim Arena, yan. Shout out. KB Selman. Yan. Charles De Castro. JMix Official. Nathaniel Hernandez. Ayan o. Aya Manaloto. Yan o. Yan. KMXD Baldo. Shout out sir. Basketball ano to? Recap. Oh, shout out ha. Yun o. Sana nasa-shoutout ko lahat. Yun lang. Maraming salamat sa inyo mga kadagit. Shoutout natin. Congratulations, na-approve na yung congratulations muna natin yung mga na-approve na YouTube. Unang-una, Gala Myers, maraming salamat din sa binigay mo. Gagambino, salamat. Yan, na-approve na kayo. Gagambinoy, yan, salamat, na-approve ka na. Si Emilionario Boxing, na-approve ka na. So, Jason Webb, Salde TV yan. Marami pa tayong once na mawala tayo sa pagbablog, at least merong mga papalit sa atin. Maraming mga nagbablog, di ba? Hindi naman tayo, mali mo magsawa ako sa pagbablog. Pero sa gagamba, hindi ako mag-asawa. Siyempre, yan na nakalakayan ko eh. So yun lang, maraming salamat sa inyo. And God bless all.